Before or in less than 2 weeks, millions of students will be in front of their gadgets, TV sets, radio sets, or printed modules to start what we now call remote learning. This unprecedented opening of school year 2020 to 2021 is not without problems, as teachers complain that the education department is rushing to open classes without being prepared with funds, modules, and technical needs. Just how ready are students and teachers and the Department of Education under this unusual learning setup? We discuss in this episode of the Chiefs. Welcome to this Tuesday edition of the Chiefs. And with us tonight are Ana Marie Pamintuan of the Philippine Star from the port area in Manila. Hi, Ami. And in a little while, we will have Robbie Alampay from the One News newsroom in Channel 5 in Reliance, Mandaluyong. Luchi Cruz Valdez, the head of News 5, will not be joining us tonight. Ami, what's our big story for tonight? Well, we watched kanina, buong araw, syempre, yung PhilHealth investigation, which the President Duterte touched upon during his speech kagabi, no? Inabangan namin kagabi. At saka may warning na siya doon kagabi, medyo malakas yun. In his words, yayariin ko ang mga corrupt officials ng PhilHealth. Nakakapagtaka lang doon, dahil may report na medyo matagal na yung report sa kanya ng Presidential Anti-Corruption Commission, si PACC. Greco Belhica, nag-testify nga kanina. Marami nang nakadetalye doon kung sino yung dapat suspindihan or dismiss or whatever, di ba? Naghihintay tayo ngayon ng panibago sa task force na binuo. Yan yung inaabangan natin. And there were some details that came out. Yung IRM, yung interim reimbursement mechanism. For example, I think it was March. It was they released mga 700 million, but by April they released 9.3 billion. So that's 13 times more than the previous month. Diba? So that's from March to April this year. So isipin ng mga tao, baka dahil sa COVID. Diba? Pero I double checked. I looked at the numbers of COVID nung April 31, yung katapusan ng April, kung saan ang reimbursement was 9 billion, 9.3 billion. Nasa 2,000 pa lang yung COVID patients eh. So parang how does that explain, if it does at all, the sudden inflation of the reimbursements for PhilHealth? Well, nag-testify naman si PhilHealth chief, diba? Si Ricardo Morales, na hindi siya nag-leave from facing the Senate, and of course he's still defending his performance as PhilHealth chief. Hindi lang maliwanag ngayon kung tinanggap na yung kanyang offer to go on medical leave, di ba? He's undergoing chemotherapy for lymphoma ata? Lymphoma, yes. Ang sabi ni Commissioner Belhica, dapat daw lahat ng PhilHealth officials mag-leave na muna or mag-resign or whatever. Dahil ngayon lang daw siya nakakita ng ganito kalaking corruption sa agency. I guess since nag-form yung PACC. Now we have Robbie Lampay. Yeah, joining us over there is Robbie Lampay of One News. Yes. Good evening. Robbie, what's your big story? It's a big story. Well, we're monitoring, of course, the death of Randa Rechanis of Anak Pawis. Medyo masalimuot yung storya. I mean, it didn't end with the killing of this peasant leader and organizer. Hindi lang pala stabbing. Hindi, multiple. Kasi yesterday the report was that he was stabbed to death. Now it turns out I saw the death certificate. Gunshot wound to the parietal left region of the head. So tinamaan siya ng bala dito sa taas sa bandang kaliwa ng ulo. At ngayon, ang interesting, yung body snatching. Inagaw pa yung his body was positively identified by his widow, and despite that, the Quezon City Police took the body, they transferred it to another morgue. Supposedly, the police are saying, hindi, based on an ID na nakuha namin sa katawan, hindi yan si Randall Echanis, but the widow is the one who's saying, hindi, na nag-identify, siya yan ang asawa ko. Yeah. So this is a very, very sensitive situation that we're monitoring.
obviously the charges have come fast. The accusation have come very fast on the part of his organizations and the supporters saying that they see government hand in here. They are accusing state forces of being responsible. Of course, government is denying this and saying, let's wait for investigations to come through. But very emotional, very, very highly charged atmosphere surrounding the death of Rantan Chanis. Pero sa TV5 kanina, Ed, I heard you interviewing Dr. Fortune, no? Yeah, She's a si Raquel Fortun. specialist. In-explain niya kung bakit ibinalik dun sa dating punerarya yung katawan. Di ba? Maybe you can tell us more about it. Ang sabi niya clearly there isn't a clear system with regard to protocols. But my understanding rin, but my understanding of her explanation is that it's a bit weird din na nag-aagawan ng katawan na gayong may nag-identify na ng body at may death certificate na. And the death certificate is in the name of Randall Chanis. And not only that, it becomes, like I said, masalimuot to and pagulo ng pagulo because among other things, even the lawyer for the family of Chanis was at one point arrested supposedly for obstruction of the paralegal. The paralegal helping out the family was also, so this is not really, when you look at every level of how the family is being treated by officials and by the Quezon City Police in particular, there's a lot of problematic details that are coming up, even without having to draw your own conclusions kung talagang katawa yan or hindi. We don't know. I personally don't know. We can't vouch for ano. But what we know is that the family is asserting their rights, and then even their lawyer is arrested for trying to assert those rights. Mm-hmm. And it's not really surprising that he would have a different ID because he is an NDF consultant, and every now and again, they get arrested. I mean, this is certainly not the first arrest of Mr. Chanis, di ba? But he does have a safe conduct pass. Supposedly, this is one of the things that even NDF leaders are asserting from The Hague. Now, look, let's remember, he is an advisor to the peace process. He is may safe conduct dapat dyan, and so on. So again, that just adds another layer to how this death and the body is being treated, and for that matter, the family that is claiming that body. Well, baka ngayong gabi ma-isoli na yung katawan. But anyway, another story. We have only 2 weeks left bago mag-umpisa yung classes. At so mga teacher din are quite restive, ano? Because following that pilot test ng distance learning. So maybe, segue. Yeah. Sinegway mo na eh. But anyway, we have the opening of classes as the topic for today, for tonight. So for the first half, we will have teachers and teachers groups, and for the second half, we will have somebody from the Department of Education to give us a government's perspective on the entire thing. But we start off with the Alliance of Concerned Teachers, Secretary General Raymond Basilio, who is coming online, and joining him as well is Kris Navales, the President of the Quezon City Public School Teachers Association. Yes. Kris Navales is also a grade 4 science teacher of the General Rojas Elementary School. Evening po. Hindi siya Miss Navales. Anyway, sorry po. Well, teachers, thank you po for joining us tonight. Good evening, teacher. Ganyan po. Ganyan ba pati Let me start off with this. Yesterday dapat nagkaroon tayo ng National Readiness Dry Run ng DepEd. Dry run dapat ng readiness natin for the August 24 opening. But it turns out that in the dry run, it was clear that we were not really ready kasi nagka-delay. Kahit si Usec Malaluan was admitting na there are a lot of kinks that had to be ironed out. Now, at the same time, meron na tayong batas na pinasa kung saan pwedeng i-delay o i-reset yung opening ng classes. I mean, that's now a law. Unlike before, we were constrained by August lang. With all these things in mind, with all these elements in mind, where do we stand? Are we ready for August 24 or are we just pushing our luck? Well, para sa amin, sa Alliance of Concerned Teachers, malinaw po
na hindi handa ang Department of Education sa pagbubukas ng klase ngayong August 24. Yung nangyari pong dry run kahapon ay nagpapakita ng ganong kalagayan, no, na nasa DepEd na lahat ng resources nasa kanila yung lahat ng mekanismo para makapaghanda ng maayos at nakakagulat nga dito ay scripted na nga ito yung dry run na to scripted na kahapon and yet hindi napigilan yung leeches. Kaya ito po yung sinasabi namin sa ground. Actually, 2 linggo na lang, no? Sobrang gulo po ng naisip pa ng mga guro kung paano itatawid yung pagbubukas ng klase ngayong August 24. Hindi pa namin hawak ang mga modules, hindi alam ng mga teachers kung ano yung magiging mukha nito sa actual. Pero pinaka-basic po, kasi may training dapat for distance learning na binibigay ng DepEd since last month. Ilang porsyento na pa sa mga teachers ang nakapag-training dito sa distance learning kasi it's not your typical learning situation nga medyo marami kang kailangan i-adjust. Nakapag-training ho ba kayo? Kahit po sino, si Teacher Navales or si ano? Ay, magandang hapon po. Sa bahagi naman ng mga teachers, ako bilang isang classroom teachers, simula June, nag-back to work na kami. Mga training na binibigay sa amin, yung mga paggamit ng mga kung ano-anong mga online application, mga Google Classroom, Kotobi at iba pa. Ngunit sa tingin ko, mas sana ang itinraining sa amin kung paano kami adapt sa ganitong panahon ng pandemya, kung paano yung usapin ng accessibility namin bilang mga guro, accessibility rin ng aming mga estudyante, at yung paano yung magiging kalidad nito sa pagbubukas ng klase. At isa pang usapin din namin talaga kaming mga teachers, handang-handa naman kami kahit saan kami isabak. Pero yung usapin ng aming kalusugan at safety, yun ang inaalala namin ngayon, lalong-lalo na dito sa Quezon City. Mga 13 na ang mga kapwa ko guro na COVID positive, isa na yung namatay. At may halos araw-araw maraming nagtumatawag sa akin ng mga pangulo ng bawat paaralan. Ini-inform yung mga kalagayan ng mga co-teachers nila, naghihintay ng mga swab result nila. Kaya talagang yun ang inaalala ng mga teachers bukod pa dun sa training na ibinibigay ng DepEd. Kasi yung mga training June to July, sa tingin ko hindi yun hindi sasapat yun kung talaga mag-shift tayo totally sa ganitong mode of teaching, mode of learning ng mga bata. So isa yung sa problema namin, yung mga resources din na kakailanganin sa ganitong mode of teaching na ipapatupad. Mr. Navales, you're talking about yung threat ng COVID, pero wala namang face-to-face di ba? Saka hindi ba sapat yun na hindi naman kayo magkikita-kita ng mga teachers? Ano ba yung mga safety measures by way of protecting your health sa mga public schools? Yung mga minimum health standard na binabanggit naman ng ating departamento, yung kanilang memo, yung face shield, face mask, pagsuot ng face shield, yung pag-ano ng mga thermal scanner, physical distancing, although walang face-to-face sa mga bata, magkakaroon din pa rin kami ng face-to-face sa mga magulang. Kasi tapos itong MECQ by August 19, sasabak na kami sa sorting and distribution ng mga modules at mga learning packets na kinatatakot namin. Ako, kinatatakot ko dito sa aming barangay, sa Barangay Rojas, marami ng kaso, may mga kalye na ini-lockdown na nung ilang araw at karamihan ng mga parents namin nandun nakatira. So, paano na lang kung kami magdi-distribute yan tulad ng pinapakita niyo, talagang may face-to-face pa rin sa mga magulang. Kung sa Quezon City, 400,000 yan na magulang kasi 400,000 plus ang aming mga estudyante sa Quezon City. So, mai-imagine mo yung takot din namin na although gustong-gusto namin talagang ihatid yung edukasyon sa mga bata, pero yung takot na paano kami pag nagkasakit during ng sorting, during ng pagbibigay namin ng distribution ng aming mga modules. Kaya talagang nagwo-worry kami sa ganong aspeto, lalo pa narinig namin na wala daw budget para kung sakali magkasakit kami, aasa na lamang kami sa PhilHealth na doon sa isang co-teachers namin na namatay, talagang halos milyon ang ginastos para lang makapagbayad doon sa hospital. So inaalala namin iyon na aasa na lamang ba kami sa kontribusyon ng bawat isa pag sakali man magkasakit. Quezon City may mahigit 14,000 na teachers ito. So
talagang makikita niyo yung laki at magiging epekto nito kung kami na yung magta-transmit nitong sakit, kami na magiging carrier. Kaya although walang face-to-face sa mga bata, sa mga magulang, meron kang face-to-face kasi once a week magkikita kami para ibigay yung module, tapos para ibalik yung module. So yun ang inaalala po namin, yung help namin. So sir, yan talaga yung hindi natin personally, no, that's a very good point. Hindi namin naisip yan. Ang inisip lang natin, okay lang online. But remember, with modular learning, with this hybrid, physically, you literally have to go and deliver. So either vector kayo or you're exposed to a lot of the vectors, including, as you said, all of the physical materials being handed, literally hand-to-hand. You have to, dalawang tanong na po. Unang-una po, sa sarili niyo pong safety, mga PPE, kanya-kanya sagot ba yan? KTV ba yan? And then, pagdating sa eskwela, you talked about the sorting of materials. Ano po yung protocols in place? Malinaw rin po ba yung protocols on how to handle all of these physical materials? Kasi po sa mga ganyang yung mga specific mga protocols, parang ang DepEd inaasa na lang yan sa mga paaralan. So maswerte na yung mga paaralan na may mga lalaking budget, yung mga MOE na makapag-provide sila ng PPE para sa aming mga teachers. Halimbawa, sa isang paaralan dito sa Quezon City, kung 300 plus yan ng mga guro, sa tingin ko, mauubos ang local budget ng mga paaralan para lang i-provide ang mga guro para makaiwas talaga sa ganitong sakit. Tapos yung sa sorting pa, sa tingin ko kaya yun yung magiging problema namin paghawak ng mga papel na modules na yun kung kahit mag-gloves man kami, mag-face mask, pero yung mga nababalitaan nga namin na ingat na mga kilalang tao pero nagkaka-COVID pa rin. What more kami na talagang may ganong interaction na magaganap sa kung half day lang naman yan na magsusort kami o half day na mag-distribute. Nandun pa rin yung takot namin kasi yung mismong komunidad na pinanggagalingan ng mga makakaharap namin, bibigyan namin ng modules, ay nandun yung transmission pa rin itong COVID-19. Kaya talagang above everything else po na mga demand namin sa DepEd ay talagang nasa gitna po tayo ng pandemya. Sana naman yung realidad na nandun yung risk kung sakaling maganap yung mga ganitong mga sitwasyon. Kaya kailangan, ang hinihintay po namin sa aming ahensya, yung suporta po ba na makukuha namin mula sa kanila. Mm-hmm. Mr. Basilio, sir, if I may ask you naman, baka lang meron kayong numbers or percentages, Mr. Basilio, kung ilan sa mga guro natin na nationwide ang ready na in terms of laptops or gadgets, kasi earlier sabi ng DepEd susubukan na lang punuan yung bilang ng mga ng kulang-kulang pa. Pangalawa, ilang porsyento sa kanila ang nakapag-training, kagaya ng sinasabi ng DepEd na dapat may training na ng June and July, na at least nga si Kris Navales ay nakapag-training kahit paano. Pero sa inyo pong pagkakaalam, as a national organization, what are the numbers? Anong itsura ng mga numero? Well, ang nabanggit sa atin na inilabas batay dun sa huling Senate hearing ay nasa 40% lamang ng ating mga kaguruan yung nakasabak sa rigid na training ng pag-handle ng iba't ibang modalities ng pagtuturo para sa pagbubukas ng klase. Nananatili po mula dito sa 40% na ito ay malaking bahagi yung 100,000 na sinasabi ng Department of Education dati na walang gadgets o walang computers na magagamit para sa delivery ng instruction. Ang sinasabi nila ay papahiramin ito ng computers kasi meron namang available na 100,000 items o units ang Department of Education. Pero nagtataka kami kasi magbubukas na po yung klase sa 24 ay hindi pa po ito na ipamimigay sa ating mga guro. Kaya ang nangyayari po ay kanya-kanya na naman ng pila yung teachers na pangungutang para makabili ng kanilang sariling laptop sa mga printers. So ganun ba yun? So ano po, kung hindi nakapag-issue sa inyo by the 24th, you should produce it on your own? Ganun ba yung patakaran? Well, wala pong patakaran, pero mapipilitan po kami kasi hindi po kayo makaka-deliver ng trabaho. As of now po, per week nagsasubmit po ng accomplishment report ang mga teachers kung ano yung kanilang ginagawa, ano yung kanilang ginawa. At lahat po ito ay ginagawa sa gamit ng isang computer. And in the absence ng provision ng employer
ay naitutulak ng ating mga guro na bumili ng sarili, mangutang, no? Kaya ako nga po sa social media, no, ang dami kong nakikitang post ng mga teachers, ang dami kong natatanggap na mga mensahe na, "Sir, paano ba to? Wala na nga akong sweldo, utang na naman ako para makabili ng laptop at yung printer ko nagbe-breakdown na, bibili na naman ako ng bago." Ito ay personal na sinasagot ng ating mga kaguruan dahil nga po wala po talaga, no, ang tawag po namin, sorry for the term, insensitive, no, yung aming employer sa pangangailangan ng mga guro para ma-provide yung task na hinihingi. Mr. Basilio, natatandaan ko nung pinag-uusapan to kung itutuloy itong school opening this year. Ang isang pinoproblema ng Department of Education, mawawalan daw ng trabaho yung mga teachers kapag pinostpone ng matagal yung school opening. Ano po bang pinopropose nyo? Dahil hindi sa tingin nyo hindi kakayanin ng August 24. Ano ba yung gusto ninyong mangyari? I-defer by January or i-defer by a few months? Ano po yung proposal ninyo? Ang sa amin po, kahit naman po hindi magbukas sa August 24, ay napakarami pa pong pwedeng gawin ng ating mga kaguruan. Una-una, sinasabi ko po kanina, yung modules ay hindi pa po hawak ng mga kaguruan. Pag nag-suspend po tayo o inuurong natin yung pagbubukas ng klase, ay magkakaroon ng sapat na panahon yung mga guro na tignan yung mga modules at makagawa ng mga learning materials mula dito. Pangalawa ay madadagdagan yung oportunidad para makapag-training yung ating mga teachers para tiyak na kaya nilang ma-deliver yung pagtuturo at yung edukasyon sa ating kabataang Pilipino. As to time frame, no, ang aming tinitignan ay by January ay maaari na tayong magbalik ng klase o magbukas ng klase kung saan andyan na yung mga kinakailangan nating gamit. Blended Mr. learning. Navales, na-intriga pa rin ako doon sa eksenang dinidiscuss natin. Yung nag-iikot, tandaan natin, we have to make sure that the teachers in fact have to make the rounds and probably even volunteers. Hindi ko alam kung teachers lang to o meron pang ibang non-academic staff who are doing the physical aspect. But could you describe to us, ano magiging routine ng staff at the most low-tech execution of this game plan, let's say for hybrid or modular? Pinakang low-tech, I know some are opting for online if they can afford it. Yung mga nag-opt for modular or hybrid, yung talagang physical papel lang and ang deliver. Describe to us, ano magiging routine ng teachers umaga, sa hapon, and so literally, ilang kilometro ang kailangan ng mga guro, halimbawa? Opo, yung magiging routine namin kung sakaling matutuloy itong August 24 ay talagang kung modular man ito, may araw kami bago pa magsimula yung Lunes, Sabado, ito yung sa aming paaralan, ito yung schedule. Sa Sabado, ipamimigay na namin ito ang aming mga module sa aming mga magulang. Then simula Lunes hanggang Biyernes o Thursday ay magkakaroon kami ng online pa rin. Ito yung sinasabi ng DepEd na wala naman daw online. So paano namin makokontak o matuturo yung ilang mga content ng module na ito kung hindi kami makikipag-communicate sa aming mga estudyante. Ito ay sa pamagitan, halimbawa sa aming paaralan, sa Lunes, mga 7 to 10 o 7 to 9 ay magkakaroon kami ng isang session o Google Meet online through Google Meet, or kung hindi talaga kakayanin ng mga bata, yung Messenger. Kung hindi pa rin talaga kakayanin, kasi kanina may tumawag sa aking magulang kasi bukas ay mayroon kaming orientation sa aking section with 43 students. I-orient ko yung mga magulang at mga bata kung anong mangyayari sa August 24. Tumawag yung magulang, hindi raw talaga siya kayang umattend sa Google Meet, kahit daw sa Facebook, hindi niya kasi yung cellphone niya hindi ganun ka-updated. Kaya sabi niya, through text na lang or tatawagan na lang ako kung ano yung mga ano. Kaya talagang inaalala namin dito, ito sa Quezon City na ito, yung accessibility ng mga bata in terms ng ganong forma na blended. Pag sinabi kasing blended, walang face-to-face, may printed module, pero meron pa rin kaming interaction through online, yun yung through Google Meet. Kaya nagtataka ako pag sinasabi ng DepEd na hindi kailangan ng laptop ng teachers o ng mga estudyante. Cellphone lang. Sa aming
daily routine na mangyayari, ganun pa mangyayari, magkakaroon pa rin kami ng interaction through online, kukumustahin, tatawagin. Kung karamihan po niyan ay walang pang data, ano pong gagawin ni teacher? Pwede ko siyang tawagan, pwede ko siyang i-message, o kaya sa susunod na araw na lang siya pwedeng makapag-update sa akin kung sakaling meron na siyang load. Pero talagang ang inaalala ko po dito bilang isang teacher advisor, yung mga batang maiiwan talaga sa ganitong forma. Kahit sinasabi nilang blended ito, talagang may maiiwan at maiiwan. Sa orientation pa nga lang po ng mga magulang, hindi lahat makakapag-attend sa orientation. So ano po yung pwede na kung gawin? Kung pwede ko nga lang talagang puntahan sila sa bahay-bahay dahil mga kapitbahayan ko lang naman yung iba doon, ay gagawin ko. Kaso nga lang yung risk po talaga na magkaroon ka ng COVID ay mahirap naman po yun na mawalan ng isang teacher sa kalagitnaan ng ganitong pasukan dahil lamang sa ganong risk na aming maano. Paano pa po kaya yung mga nasa probinsya na kasi may mga kabatch ako ng mga high school, ng mga teacher na rin ngayon, ay mas inaalala po nila yung, kasi ako inaalala ko kung paano sila makakakonect sa Google Meet. Sila inaalala nila yung modules, wala pa rin, nagsusolicit sila ng mga coupon bond paper sa mga kaibigan nila para lang may ma-print na module. So yung accessibility talaga, so ang makakapagkuha lang ng edukasyon na to yung may data, may connection. Paano na lang po yung mga bata na gustong-gusto naman mag-aral, sinasabi nga ni Secretary Briones, na tanungin naman natin ang mga bata. Tanungin po talaga natin mga bata, gusto po nila mag-aral, pero itong ibinababa sa kanila na blended learning, may malalaglag talaga at maiiwan. Kaya bilang isang teacher, nakakalungkot po yung isipin. Mr. Basilio, gusto ko lang tutukan yung isang sinabi niya. No? We were talking about, hindi man lang ma-afford yung computer. Pero nabanggit ni Mr. Navales, pati yung papel, even sa modular, we don't even have guarantees that if you have 40 students, you will get 40 copies of that. Even doon, parang matagal lang story yan, di ba? Nasagot niyo yung sarili niyong chalk and so on. Now we're saying, even sa modular, you're anticipating na yung mga guro natin mismo pag-reproduce ng modular and paper materials, kayo rin ang sasagot? Tama po kayo, no? May mga report kasi po yung budget na sinasabi ng Department of Education na kanilang dinownload sa mga local DepEd offices ay kulang, no? Hindi po ito computed batay sa bilang ng estudyante at batay sa pangailangan ng eskwelahan. Kaya ang nagre-resort po dito ay yung pong pangangalap ng donasyon ng mga guro mula sa pribadong sektor. May mga kumakausap sa akin na bakit daw ganon, may pandemya na ay pinapangalapan pa ng donasyon yung mga magulang, yung mga alumni association ng bond paper, ng printer, ng ink, ng face mask, ng face shields, ng alcohol, ng disinfectants. Nakakabahala po. At the same time, yung pong masakit sa amin na ganun yung pagtingin sa amin, no, na sana yung mga gamit na lang naman na kinakailangan namin ay may provide ng maayos. Idagdag ko lang po sa sinabi ni Sir Kris kanina. Sa Caloocan City po, mas matindi yung plano. Ang plano po doon, ang lahat ng teachers na nag-handle ng modular learning ay imi-meet once a week yung mga parents para i-discuss yung laman ng module sa kanila. So paano po yun kung may 6 po ako na klase everyday, ay ganun yung bilang, no? Kung may tag 40 ako bawat klase, 6 classes times 40 students, yun po yung magulang na kailangan kong ma-meet every week para i-discuss yung laman ng module. Kaya napaka-vulnerable po talaga ng mga teachers dito sa usapin ng pagkalat ng COVID-19 kapag wala tayong sapat na health protocols na ini-implement. At sa tingin po namin ngayon wala pong ganon. Wala pong malinaw na palisiya kung paano matitiyak na ligtas. The same time, nababahala kami sa mga parents na makakasalamuha namin no, dun sa pagbibigay ng orientation dun sa laman ng modules na gagawin namin every week per subject sa mga magulang. Malaking trabaho po yun at nagpapatunay na talagang may physical na pagtatagpo ang guro at ang magulang. Mr. Basilio, is that a typical class size sa Metro Manila, 40? Kasi may nagsabi sa amin, yung nagtitrain ng mga teachers for this blended mode, ang ideal class size daw 20. Ano ba yung typical class size sa Metro Manila?
Well, I used to believe also po na gano'n, no, na 20, pero nung sinabi ko po yan nung nakarang press conference namin, ay ang dami nag-react sa akin ng mga teachers. Sabi nila, ang klase ko 40, may 45 pa, may 50 pa, no? Kasi ang nangyari po, lumaki po yung enrollees ng ating public schools, no, yung nagsilipatan mula sa pribadong eskwelahan na malaking bahagi po ay kinain ng public schools natin. Wala naman po tayong ganung kalaking bilang ng mga teachers na idinagdag. Before pa po ng pandemic, kulang na tayo ng mga teachers. Kaya lumulobo yung class size. Kaya yung sinasabi ni Teacher Kris kanina, sa online class po, mas mahirap po i-handle yung paglobo ng klase. Mr. Navales, gaano po kalaki yung class nyo sa 4th grade? Sa ngayon po, 43 na yung nakalista sa aking 40. mga estudyante. 43 po. Pwede pa itong madagdagan kasi may mga nag-enroll pa rin po hanggang September pa ata yung enrollment. Madadagdagan pa po kasi yung mga kalapit namin mga private school, yung marami pong lumipat sa aming paaralan na mula sa private school. Kaya talagang dadami pa ito yung 43. Usually dumarami pa po ito na class size. At hindi lang po 43 yung hahawakan ko kasi 5 section po yung tuturuan ko ng asignaturang tinuturuan ko, science po. So 5 po yan. So 40 times 5 na lang po. Yan po ang tuturuan ko araw-araw ng science. Oh dear. Okay. And, Well, parang hirap mag-goodbye ho sa inyo. Ang bigat po na nag-usapan natin. Pero we're out of time na po. Maraming salamat po for joining us tonight. Si Ginoong Kris Navales ng Quezon City Public School Teachers Association at si Ginoong Raymond Basilio ng Alliance of Concerned Teachers. Good luck po sa inyo at sana makahanap tayo ng dagdag na tulong para sa ating mga guro. thank you po. Maraming salamat po. Ingat po. We will just pause for a break, so please stay with us. Welcome back to the Chiefs. We're now in the final stage of our conversation. And now joining us is Education Undersecretary Diosdado San Antonio. Welcome to the Chiefs, Usec, San Antonio. Good evening po. Good evening, Ma'am Ami. Good evening po sa ibang kasama niyo. Yes, we're with Edwin Gao and Robia Lampay. Well, we were talking earlier with the teachers and mukhang puro problema yung hinaharap ng mga teachers natin at hindi daw sila handa. And well, the Alliance of Concerned Teachers in particular are asking na kung pwede daw i-defer for a few more months yung blended learning, school opening by mga January. Ano po yung sagot ng DepEd doon? Ang lahat naman po kino-consider ng DepEd ang mga kuro-kuro ng iba-ibang sektor ng ating bansa at nung na-MECQ nga po ang NCR at Calabarzon region ay nag-usap po ulit at
malimit, ongoing po ngayon yung management meeting namin with the regional directors. At tinataya din po yung state of readiness ayon sa mga ulat sa amin ng mga regional directors. Ang sabi naman po nila ay handa pa rin para buksan ang school year ngayong August 24. And are there groups of teachers na sinasabi naman sa inyo na handa naman sila? Kasi naalala ko din na at the start of this debate, sinasabi din naman na kapag hindi nag-umpisa, mawawalan nga daw ng trabaho. Yung maraming teachers. Ang mga teachers natin. Ang napakita po sa mga dry runs prior kahapon ay lahat po ng mga nagpakita, halimbawa yung sa Nabotas, napakita po nila na kayang gawin yung paghahanda at dahil naman po empowered yung mga school officials natin, superintendents, regional directors, saka mga principal sa pagdisenyo ng sarili nilang approach sa baba. Kasi decentralized po ang DepEd ngayon, mga major directions lang ang galing sa central office, ay yun na nga po, napakita yung magiging malikhain ng mga principal at ng mga teachers at naisagawa naman po nila ng maayos yung pinakita nilang sa mga pinakita nilang dry run. Sir, I just want to know, meron po ba tayong datos to show how much of our teachers are prepared? What percentage of our teachers have their own laptops, access to data, and so on? Ano po ba yung baseline na pinaghumulan natin sa ating assumptions? Yung pong survey ginawa, pinakita po na while most of these gadgets are owned by the teachers, ang response po nila, more than 80% ng ating mga kasamang guro ay may access sa mga gadgets. At karamihan po doon, totoo yun, hindi pag-aari ng DepEd. Pero po, sinasabi rin kanina ni Mr. Basilio na may mga gadgets sa school kasi tuloy-tuloy po yung pamumudmud ng DepEd ng mga computers sa mga paaralan na sinabi namin, pwede yung paggamit sa mga teachers muna kung mag-work from home sila, papayagang ipauwi muna sa bahay yung mga ganitong mga gamit na nasa mga paaralan. Okay. Pero sir, so, ang ano po natin, sabi sa survey namin, about 80% ay mayroong access sa ganito. Pangalawa pong gusto kong bigyang diin, hindi naman po talaga absolute na requirement yung maging may internet access kasi na may laptop ka kasi ang karamihan naman po sa pinili ng mga magulang at ng mga mag-aaral ay yung traditional na printed learning modules ang gagamitin. Yes, sir. Sir, pero kasi if you say 80% po ng mga teachers yung merong laptops, whether provided by the school or on their own, assuming that you have 800,000 teachers, then you would still have 150, 160,000 teachers who would not have laptops. Mga 121 to 160,000 teachers na walang laptops by which they can teach their kids. So that would still leave kahit paano a big hole within 2 weeks. As I was saying, not all teaching during this COVID-19 time will be making use of laptops. More than 50% po ng mga mag-aaral natin will use the self-learning modules na printed. So ang sinasabi ko po kanina, ang teacher na walang laptop, hindi naman siya dapat magturo online. Kasi yung sinasabi kanina ni Kris na magtuturo siya ng 200 learners, yun ang magiging usual load niya naman kahit pre-COVID. Pero ang naiiba nga po ngayon kasi distance learning, hindi naman actually sa buong maghapon ay magtuturo siya. Ang gagawin po ngayon ng mga kasamang guro natin, kasi teacher din po ako, I started out in DepEd 35 years ago as a classroom teacher. At dinaanan ko po yung pagiging principal superintendent. Naintindihan ko po na ngayon, kung lalo na kung printed learning modules, ang mas gagawin nila, yun nga pong makipag-coordinate na parang hindi naman totoo na kailangang online ka kasi ang pagkakaalam ko po, ang maraming pamilya natin, mobile phone, at kung magtatanong ka kung kumusta yung bata, ano yung nahihirapan, hindi naman po kailangan naka-video call ka, pwede mo namang i-text at bumalik sa iyo ng text din yung magulang. So ang nakikita ko po ay mas marami namang mga ganitong magiging setup as
Dahil napakita Okay. na nga po ng mga paaralan na nag-dry run na iba-iba yung sitwasyon nila, yung mga nasa lungsod at nasa mga malalayong lugar, napakita po talaga na yun din pong issue na pag-distribute ng mga modules na teacher daw lahat ang gagawa. Hindi po yan ang totoong nangyari sa mga paaralan na mahilikhain yung mga namumuno kasi nakipag-ugnayan sila sa mga barangay officials na talaga pong palagi naman niyang tumutulong sa DepEd at nagkaroon ang iba ng mga volunteers na sila po ang parang namamahala sa pag-distribute nitong mga learning modules na to. Kaya Yung Usec San Antonio, one of the things na sinabi kanina ni Mr. Navales is that's true. He did acknowledge that. But he also said that even if modular yung pagturo and we resort to for certain students and even certain teachers using paper, there will still be a time in the week na kailangan I need to be online to chat, I need to be online for training, for orientation, and to just coordinate with the rest of the school, halimbawa, and for that matter. So, sabi niya, there are practical considerations there that you do. And then on the other side of it, sabi niya, even when it comes to delivering the modular physical papers, pati doon, kulang din daw ng suporta. Suporta for the safety, he said, when we physically go out, we need kami garantisado, we're meeting so many dozens of households, we could get exposed, we don't have any subsidized protection for ourselves. And then they also said, even yung material ng papel, they're now getting supposedly reports that teachers are anticipating that even yung pag-reproduce ng mga papel na modular na modules, sila rin ang sasagot. What do you see to all of these concerns? Sige po, simula po ako dyan sa pag-solicit ng paper. Dati naman po talaga, meron tayong Brigada Eskwela where DepEd normally asks support from our stakeholders. At ang dapat po kasi dito, hindi naman talaga ang teacher ang gagawa. Ito po ay collective effort ng school community na may mga tinatawag po tayong school governing councils na sila dapat ang gumagawa ng estratehiya kung paano masusupplement ang mga resources na binibigay ng DepEd. Yung pong budget na binaba, totoo po yun kasi hindi lang naman po talaga DepEd ang kumbaga sa amin pong plano ay talaga pong iba-iba yung fund sources. Yung DepEd po yung nandun dinistribute na po natin sa field, tapos po yung special education fund na nandiyan po sa mga local governments ay gagamitin po din po yan, tapos po yung mga donations ng ating mga multilateral partners nakaano rin po siyang nakatakdang gamitin. At kasama rin nga po itong sinasabing Brigada Eskwela type na panghihingi ng mga suporta sa mga mamamayang may kakayahang magbigay. Kasi po, bayanihan spirit naman ang gusto nating buhayin at ang importante po, hindi pinipilit at dapat kung kahit magsusulisit sa kahit sino, kung wala naman tayong kakayahan ay pwede naman pong sabihin, hindi ako sasali dyan. At ang sabi nga po namin, kung ipagbibigay alam nila sa DepEd yung mga kulang pa, ay ang central office po ang makikipag-negotiate sa mga kinauukulang government agencies. Kasi po, yung requirements, syempre, malaki talaga yan, pero yung kailangan ma-provide namin, yung kailangan for the first 2 quarters. Kasi yung last 2 quarters po, yung quarter 3 and 4, ano na po yun, mapafinance ng ating 2021 budget na ina-assure naman po tayo ng mga legislators na tutulungan ang DepEd na mabigay yung pangangailangan para sa second part ng school year 2020-2021. Usec, Maganda po sinabi niyo. It's good mo po sinabi niyo na it will be walang pilitan, it will be voluntary on their part. Pero I just like to ask for clarity's sake, are you in effect saying na aasa tayo sa solicitations at donations ng mga ibang stakeholders for example, things like bond paper reproduction? Ganun ba? Or meron nakalaan na pondo para doon sa mga modules, reproducing modules and so on down the line? Kasi po, when you answered the Robbie's question, basically that's what I understood. Na parang we have so many stakeholders from Brigada Eskwela and we are counting on these people pero walang pilitan.
on the Opo, part of the teachers. yun po ang sinasabi natin, dapat hindi pinipilit kasi po, saludo po kami sa karamihan sa mga kasamang guro natin na mapamaraan at talagang eager na magbigay ng tulong, pero hindi naman po talaga fair na kumbaga pipilitin silang mamhingi Opo, sa kanilang opo, mga kaibigan. So opo. dapat po ipinaparating nila yun sa amin. What I meant to ask po is good na wala kang pilitan, pero on the other hand, ibig sabihin talaga na we will be relying on the generosity of other stakeholders for the production of the modules. Ganun ba? Wala Hindi po. filming sige po. Ang sinasabi ko po, isusupplement nila hopefully yung funds ng DepEd. Mayroon naman po talaga yung para sa kailangan. Kasi may instructions din po tayo na pag nag-compute kasi sila yung very ideal setup, pero pinaliwanag din po namin yan na actually kung ipoproduce mo 1/4 lang ng kailangan mo at ang mag-strategize ka sa school, dinidiscuss po namin ito sa aming mga pagpupulong at syempre yung strand ko, curriculum and instruction ang kailangan mag-push nito. Sabi namin, if you just produce 1/4 of your needs, you can still proceed with learning kasi pwede pong rotational yung paggamit. 4 na estudyante ang bali gagamit ng module na yan kasi for this week, isang group of learners ang nag-aaral ng English. Next week, habang yung iba math, habang yung iba science kasi hindi naman po pwedeng sabay-sabay. Instead na 8 subject inaaral niya every day for 1 week, pwedeng isa na lang o 2. So, yung pong mga ganitong estratehiya, pinaliwanag din po namin yan sa aming mga kasama at kaya nga po yung mga regional directors pagkausap namin, alam naman nila na yung resources na naibaba ng DepEd ay kakasya rin sangayon sa, yun na nga po, pag-implement din ng mga strategies kung paano ma-minimize yung demand sa mga resources. Usec, nabanggit din po ni Mr. Basilio kanina, nag-aalala sila sa health nila eh. Sabi niya they are required to meet every week with the parents ng kanilang students. So kung mga 40 per class yun, times 6, medyo marami-raming teacher yung nag-aalala, ay mga parents pala, nag-aalala sila na yung risk sa kanilang health. Paano ba yung mechanism doon para maproteksyonan yung mga teacher? Saka tama ba yon na they have to meet with every parent ng Wala, estudyante? Ma'am Ami, wala pong policy ang central office na nire-require ang teacher na mag-meet ng mga parents. Once a week. Lahat po ito, kumbaga sabi niya po kanina, kung natandaan ko, sinasabi niya, yung isang city, yun yung policy. So, ang ginagawa naman po nga ng bawat division office o bawat paaralan, yung mga policies nila, dinidiscuss nila sa kanilang sariling mga stakeholders. And ang DepEd po, naglabas ng health protocols na kailangan sundin at kasama rin po sa mga allowed expenses sa kanilang maintenance fund, yung mga gagamitin para magkaroon ng protection ang mga kasamang guro natin upang pag may encounter sila sa sa ibang tao o kahit sa fellow teachers nila ay sinusunod din nila yung pinapatupad ng IATF. So kung ang school po ay ganun yung ni-require at kung may nagrereklamo po, tinatawagan namin ang atensyon ng mga principal pag nakakarating sa aming kaalaman at pinapaalala namin na mayroong na-issue ng mga policy sa alternative work arrangements, may policy tungkol sa kung paano ang mga ito gagawin. Pero yun na nga po, yung mga detalye, hindi po para-parehas ang mga paaralan kasi yun na nga po, naniniwala si Secretary Briones na ang mga operational aspects ng pag-implementa nitong Learning Continuity Plan ng DepEd ay dapat nasa kamay ng mga principals, ng mga superintendents kasi mas alam po nila yung mga realidad sa kanilang mga lugar. Binanggit niyo yung maintenance funds. You mean merong allowance for personal protective equipment ang mga teachers? Allowed expense po yun. Allowed expense sa aming MOOE, yung maintenance and operating expenses. They have to ask for it? Kasi may po yan. Automatic. Ma'am? Automatic ibibigay sa kanila yung pondo or they have to request for it? Nasa school po ang funds at sila ang magde-decide ng priorities pero kasama po yan sa na-enumerate na allowed expenses ng kasama nga rin nga po pakiramdam ko yung reimbursement kung may load expense yan kasi ginamit ni teacher yung kanyang load sa sasagawa ng kanyang mga gawain bilang teacher, authorized naman po yang ma-reimburse.
Usec, kumustahin ko lang po, especially in the rural areas and in the more isolated barangays, yung pong plano to use radio and broadcasting as a medium for delivering modules and delivering education. Kamusta po yung that aspect of the plan? Actually, nag-test broadcast po tayo ngayon. Hindi ko na lang po babanggitin kung anong channel yung ginamit, pero government channel at yung isang provider na may mga ongoing negotiations din po sa ibang mga commercial stations. Ang gagawin po natin actually, yung first week ay, sabi nila kanina, hindi pa sapat yung training, hindi pa sapat yung orientation. So ang decision po namin, nire-recommend namin sa buong pamilyang DepEd, pero again, depende rin po ito kung ano yung decision sa local areas nila. Kung may yung pong TV and radio will be used to provide all the necessary orientation activities, yung pong psychosocial first aid, yung pong mga tips kung paano ang magulang magbibigay ng gabay sa kanilang mga anak pag sila ang magpo-provide nito, yung pong mga dagdag na mga ideya kung paano ang mga kasamang guro natin ay magpa-facilitate ng learning from remote, ito po ay i-cover ng unang linggo. Yung pong August 24 to 28, ang programming po namin ng radyo at TV is not yet lessons. Although sabi ko nga po, may test broadcast kami ngayon, may mga sample na ng mga infomercials at mga a few learning areas na pinapakita namin. Pero pag simula po sa August 24 to 28, ang focus po natin sa TV and radio ay yung lahat ng mga kailangan para mas mapalalim ang mga orientasyon sa ating mga kasama. Kasama na po ang mga magulang. So sir, orientation muna, that makes sense. Orientation muna, gagamitin muna yung radyo. But eventually, this will be For used instruction po. for learning po. for actual instruction. I just want to picture that. I mean, for a family na mahirap talaga, nasa bundok kami or sa coastal area, wala akong access to internet, and ito yung option ko. Ano po yung routine ko? If I'm a parent, a very poor family in the mountains or in the coast, how would that work? I turn on the radio, I sit down with my child. I mean, can you paint a picture for us? How exactly would that work for people who will be actually using the broadcast instructions? Yung pong sa radio, most likely dito sa mga remote areas, radyo po yan at parang binigyang highlight din po yan ng Pangulong Duterte sa isa sa mga pronouncements na mag-i-invest ang government sa radio-based instruction. Matagal na pong teknolohiya ito, ginagamit natin sa alternative learning system. So talaga pong nagsanay din po tayo ng mga radio script writers at mga broadcasters. At ang gagawin po nito, ang before a week, o mag-a-announce po tayo ng schedule ng programming kung kailan makikinig ang bata, sa anong grade, at sa anong learning area. At ang pag-uusapan po doon sa lessons na yon ay yung makikita nila diyan sa self-learning modules. May mga situations din po kaming nire-recognize na kung hindi nga magiging sapat ang self-learning modules, isang option pa ay yung po mga libro mismo ipapamigay din natin sa mga mag-aaral. Ang problema po kasi nitong mga textbooks na to ay ang pinaghalawan ng mga learning competencies, yung maramihan, yung standard learning competencies natin, more than 15,000. Ngayon pong panahon ng COVID-19, ang nagdesisyon po ang DepEd na i-streamline ang curriculum kasi complaint din po yan, masyado daw congested ang curriculum. So we reduce it into 40%. So less than 6,000 lang po ang ituturo galing sa kinder hanggang sa grade 12. Pinili po natin in collaboration with an office na nakabase po sa UP Diliman ang mga pinakamahalagang kaalaman at kasanayan na dapat na matutunan ng bawat bata sa bawat grado. At ito po yung pinagkuhanan nitong mga competencies. So ang ginawa po natin, yung mga textbooks, minapa rin kung alin yung mga topics na nakaangkla doon sa napiling most essential learning competencies. At pag ginamit mo po ang textbook na mayroon kang activity sheets na gagawin ni teacher at weekly learning plan, parang masasatisfy mo na rin po yung features ng self-learning module. Pero siyempre po, ideally talaga pag distance learning, self-learning yung module mo kasi
self-contained yan, self-paced at ano. Pero kung sasabayan mo po siya ng radyo, which is a form of blended learning, kanina po kasi parang sinasabi nila pag magbi-blended, kailangan may online. Hindi po totoo yun. Ang blended learning po, maghahalo-halo ka ng iba-ibang klase ng distance learning sa ngayon po. Yung totoong blended learning may face-to-face. Pero hindi naman po tayo pinapayagan, so we only use blended distance learning. At ang essentially po, tatlong malaking uri, yung online, pangalawa po yung modular, na dalawang uri din po ang modular, pwedeng digital, yung may gadget ka pero wala kang internet, so ang bibigay sa iyo mga digital learning resources at saka po itong printed na sinasabi ko at kasama na nga po ang TV. So pag pinagsabay mo po yung printed modules plus TV o radio, nag-blend ka ng dalawang distance learning delivery modalities. So ang Usec, sabi ko siguro nga, baka nga makakaya naman yan, lalo na nung medyo matatanda na nating mga estudyante. No? Iniisip ko lang paano gagawin from kinder to maybe grade 1, grade 2. Paano, maybe you can illustrate to us, paano yung blended learning sa ganung kaliliit pang mga estudyante? ito po yung ang mga modules po diyan naka-address sa magpo-provide ng learning support. Ang issue kong isa ay hindi lahat ng parents ready. Kaya nga po na kasama rin sa inisyatibo ng DepEd sa pagbubukas ng pasukan yung imbita sa mga volunteer learning support aides o mga facilitators na mga college graduates or teacher graduates pero hindi pa eligible na pwede pong tumulong at mayroon na pong ongoing initiatives. Again, ito rin po ay isasagawa sa pakikipag-ugnayan sa mga local governments kasi ang iba pong local governments magbibigay pa ng parang allowances or honoraria sa mga gagawa nito. Sila po ang hopefully tutulong para sa mga learners po sa early grades. Tama po kayo, kinder hanggang grade 3. At yun na rin po mga struggling learners sa higher grades kasi hindi naman po talaga lahat ng nasa higher grades ay capable of doing independent learning. So ito po yung mas nangangailangan ng suporta at alam din po natin na kahit yung mga ibang DepEd officials na mga supervisors etc. ini-encourage din po nating mag-adapt ng a few learners na pwede nilang gabayan. At pagka pupunta po sila sa bahay o kung saan man sila pwedeng magkita, ay nire-remind din po natin na huwag kakalimutan yung health protocols. Kasi ang problema dyan, paano kung yung parents medyo mababa rin yung pinag-aralan at hindi capable na nasamahan yung mga anak nila sa ganyang klaseng pag-learning? Paano yun? Lalo na sa informal settlements, paano kaya yun? Yung pang sinabi natin na yung mga learning volunteer na home learning facilitators o ang other tawag po namin ay learning support aides ay sila po ang gagamitin nating tutulong sa mga pamilyang Mga ilan po kaya yan? Mga ilan kaya sila? Wala pa po akong numbers ngayon. Kasama po yan sa datos na hinihingi natin sa ating mga field offices. Okay. Pero may mga tinatawag na. Usec, we're almost out of time, pero nabanggit niyo po kanina yung bayanihan. We do want to end on that note. There must be a lot of people watching this program. Mga katulad po namin, mga katulad ng mga kasama nating nanonood, how can we help? I mean, as part of this community, whether it's the barangay, our city, our municipality, or the nation, can you tell us how can we help in our households? I mean, can people donate old phones? Can they donate old computers? And where do they go? Ang best place to go is a school, but there's an ongoing campaign sa isa pong malaking parang NGO. Abutin natin ang tawag nila, parang 10 peso donation will mean a lot sa pagtulong din sa DepEd. So ang pinaka nearest sa school mismo. While mayroon po tayong tanggapan sa central office, sa external partnerships or partnerships office natin, pero may mga authority naman po ang mga principals na mag-coordinate at mag-receive ng mga donations from people who may wish to extend support. And as proven po by our
past record, palagi naman po talagang overwhelming ang support na nakukuha ng DepEd galing sa mga sektor na may kakayahang magbigay at may bukal na puso at kalooban. Okay. Education Undersecretary Diosdado San Antonio. Sir, maraming salamat po for joining us tonight. Thank you Thank you po. rin po. Salamat po. May po kayo. Thank you po. Well, at least yun, clear yun. Yung isa sa mga concerns ng mga teachers na yung replication ng ng modules. Well, donations. Some things never change, di ba? I mean, we're talking about the crisis, pero sa totoo lang, even these school materials, matagal nang I mean, as we know, one of the most typical stories is ultimate chalk. Even in normal times, ultimate chalk sinasagot ng mga teacher. But ayun, I think that message hopefully goes out also. I mean, if we all want to be part of the solution as well. Mm. Although, yun nga lang, kasi si Usec was talking about 1/4 lang ng requirement ang kailangan. They can pass it around, yung modules. So, Yun lang, you'll be passing, sabi niya 1/4 lang. Yun. Diba? That's it Vector nga yun, eh. diba? That's it nga eh. You'll be passing from one family to another 4 times. Yun yung sinasabi kanina ni Mr. Navales. I don't think Mr. Kaya- Navales literally meant required kami i-meet every parent by way of consultation. I think what he was saying was just by delivering materials and then collecting materials, we are exposed to the virus. Mhm. Kaya baka kailangan nila magsuot ng PPE kapag nagtatrabaho kapareho ng mga health worker natin. Well, we'll see. Well, we have 2 weeks, actually less than 2 weeks na lang, 13 days before the school year opens. So let's see how far we can go. And that'll be all for this special edition of the Chiefs. We hope what was discussed here will keep the conversation going. I'm Edwin Gaupan News. I'm Mami Pamintuan of the Philippine Star. I'm Robbie Alampay. We are One News.